Good morning, USA, and good evening, Philippines. Ayan, good morning, everyone, and good evening. Ayan, ano to? Ayan, kumusta po ang lahat? Kumusta? Ayan. Turururu. No music, no music, no music. Bawal, bawal. Rovis life in Oregon, harang. Wow, thank you very much, madam. Thank you, thank you. Nag-message ko nimo sa Messenger. Ay, ganun. Hmm. Wala, hindi ako nag-ano ng cellphone. Tingnan ko nga. Thank you very much, madam. Thank you very much. Ay, ito na, nakita ko. Wow, thank you. Thank you, madam. Thank you, madam. Wow, thank you, madam, sa thumbs up. Lagyan ko din yan. Wow, maraming salamat, madam. Pinlay din kita. Sinend ko kay Sis Lionel. Sinend ko kay Sis Lionel. Sabi ko, send sa'yo. Thank you, madam, ah. Ayoko magamit ng music. Baka maya, ano. Diyos ko, paki-share po. Ano naman itong share? Baka maya, maano ako. Daghan og account sa Messenger. I can't keep up. Ay. ako, ako nagbuhat kog bag-o. Manghagilap ako ng mga ano, manghagilap ako. Huwag ka na mag-music, okay na yan. Oh, tapos ano, hindi naman ako magtagal masyado, madam. Kung ano lang, saglit lang ako. Kung hanggang okay yun si Daltia, hindi iiyak. Yan, makapag-live ako, at least maka 1 hour ako. Ang hirap kumita ng pera, madam. Diyos ko, kailangan talagang ano, ang hirap. Yung ano ko, yung live ko kagabi, 1 cent lang yun. Diyos ko, kailangan siguro, kailangan kasi ano, pag gamit ng mga, uy, wag ka mag-music. Hiluga, harang. Wow, sis, thank you, sis, sa pagdating. Thank you, sis. Lheya Pat, hello sis. Melba and Amra family, hello. Thank you my friend for coming to my LS. Shout out sa lahat from Yunel's Nature's Vlog. Ayan, hello everyone here. Ayan guys, si Amra marunong-runong na yan magtagalog. Nasanay na magtagalog yan kasi nga yung mga maraming nangingisda sa kanya, mga Tagalog. Shout out, Nature's Lionel Vlog. Hello from Melba and Amra family. Rovis Life in Oregon. Hello sis from Melba and Amra family. Pumunta na yan siya dito doon sa inyo. Connected na kayo. Right?
Thank you guys. Thank you, Madam Ruby's Life in Oregon, Sis Janelle's Nature's Vlog, Amra, Melba and Amra family. Thank you very much for coming to my LS. Thank you. Wait, 10,700. Wow, daming tao. Good morning, sis. Harang pa from Ninel's Nature's Vlog. Ayan. Thank you, sis, sa pagdating. Loading. Ay, loading ako? Loading? Parang hindi naman ako loading dito. Parang hindi ko nakikita loading ako, guys. Gulat ako. Sorry. Naka-off naman mga ano ko, mga gadgets ko. Hello, sweet friend Lheya from Vlogs by Ban. Hello, my friend. Welcome to my LS, my friend. I play your video before we go to our shop. I play your video today, yesterday, today, but sometimes I forget. But today I'm 100%. I play your video. Hello everyone from Vlogs by Bad. Diyos ko. Ang hirap. Thank you, Madam Ruby, Sis Lionel, Melba and Amra family. My friend, thank you very much. Thank you, sweet friend. You're welcome. So did you download the YT Studio yet? Tingnan ko nga kay Madam Ruby. Nakaharang ka na ba, Madam? Kasi kanina, pinlay ko yung video mo, wala pa, pero baka na ano ka na ngayon, aprobahan ka na. Thank you guys. Yes, I did, sweet friends. Okay. Because I play your video, so this way you know how much watch hour you got every day. Ruby? You're almost there, my friend. 660. Yes, I did. Tamsak na lang ta. From sis Nick Pahermo. Thank you, sis. Tamsak. Another tamsak ga. Salamat dyan, babes. Bakit kaya hindi pa doon namumuni sila, Madam Ruby, no? Ito din yung isa din kaibigan ko, yung isa, hindi pa rin siya namuni. Nag-message nga sa akin. Hindi ko naman alam sa sagot ko. Thank you, Sis Lionel. Sis Nick Pahermo, Madam. Madam Ruby, salamat. My friend Vlogs, thank you. B, let me see. Vlogs by Bad. Vlogs by Bad. Shout out my friend from Lionel's Nature's Vlog. Ayan. Yes, I did. Yes, I didn't think I would have this many family members with friends. Wow. Yes, my friend. Of course, you're working hard. You keep catching. You keep fishing in the ocean. Congrats. Hello from Laura E. Arthur. Welcome, Laura E. Arthur. Thank you very much for coming to my LS. Shout out everyone from Laura E. Arthur. Guys, we have Laura in E. Arthur. If you are not connected, Laura in E. Arthur, you can go grab, guys. Connect.
Nick paher mo, nagbulaw ko Nick, wala pa ko kagawa sa room. Ay, kagawa sa room, hihihi. Kagigising, kagigising mo lang, sis. Nakita ko yung message mo. Kagigising mo lang. Hello, Lionel. Good to see you from Vlogs by Bad. Ayan, thank you guys sa inyong suporta. Maraming maraming salamat. Thank you very much for the 7 thumbs up. Salamat talaga. Melba and Amra family, shout out Sisi. Thank you sa support kagabi langga. Mwah. Yan. Jaji Channel, hello host, nice to see you. Hello, hello. Thank you very much for coming to my LS. Hoy guys, may bago tayo. May bago tayo guys sa ating bahay. Wow, malaking bahay na to. Malaking bahay na guys. Nag-LS din siya, oh. Wow. Ang laki na ng bahay niya. Ito yung nag-iilis din siya. Nagtaka ako, nag-iilis siya. Na-remember ko na to kay Sis Lionel kita na bingwit. Ito, oh. Hindi ka na nag-message sa akin nung pag nag-ilis ka. Ayan. Dinilit. Ay, sus, grabe. From Nick Fahermo. Ayan. Binura ni Jaji Channel. Laura E. Arthur, hi to you from Lionel's Nature's Vlog. Vlog by Baz. Big shout out my friend from Nick Fahermo. Hello sis, harang. Ayan, harang. Thank you. Jaji Channel, shout out from Lionel's Nature's Vlog. Tamzak na host from Jaji Channel. Thank you. Hindi ka na nag-message sa akin. Katatapos ko lang kumain from Juan Almonte. Wow. Thank you sis. Kahit katatapos mo lang pumunta ka dito talaga. Salamat. Nahiya ka na bang mag-message sa akin? Pinlay kita sis dito sa bahay. Naka-play na ako sa'yo ng dito. 7 hours dito. Na-play kita dito ng 7 hours sa bahay. Tapos kanina sa shop, na-play kita ng 3 hours. Hindi ko na binidyohan kasi nga, wala akong mouse doon. Tapos naalala ko, may mouse ako doon na nakatago. Kinuha ko. So, ayun, magagamit ko na yung laptop ko. May scroll ko na. Kaya, pwede na ako ulit magkuha ng video. Pinlay kita today. Ayan. Kagabi hindi ako nakapag-play. Oo nga, host, hihi, from Jaji Channel. Ayan, here lang sis, BG, dalawa guli muna, Mrs. Hihihi, from John Bib. Sige sis, maraming salamat. Sorry, host, accident na delete ang message ko. Okay lang yan. Walang problema. Maraming salamat sa pagdating. Walo ako sa thumbs up ang na-delete. Lol, okay. Walang problema, sis. Hello host from Ginoong Alan TV. Hello Ginoong Alan TV. Welcome to my live stream again. Haba ng harang but no skip. Ay, ganun. Wow, thank you. Salamat. Pero kung super haba naman, pwede na yan i-skip. Okay lang yan. Hello sis, Janelle's Nature's Vlog from Jaji Channel. Thank you, Nick, from Vlogs by Bad. Ayan, haba ng harang. Hi! Wow, talaga sis. So, thank you. Juan Almonte, thank you, sis. Salamat sis sa hindi pag-skip. Salamat sis from Jaji Channel. Okay na sis, hello from Juan Almonte. Okay, ngayon ka palang makarinig, ano? Ayan. Pinlay kita kanina sis dito sa bahay 7 hours sa shop. Pinlay kita naka 3 hours ako kaya ayan naka 10 hours naman ako sa pag-play ng video mo today. Ayan. Hindi ko nakuhaan ng video tapos yung isa pinitay ko na kasi pagbunot kasi yon ng wala na, hindi na na-videohan. Pero makikita mo na yan sa WH mo sis ha. Talagang pinlay kita, makikita mo naman yan eh.
Lionel, you take care also, my friend from Vlogs by Bad. Vlogs by Bad, my friend, we have new in the building. We have Ginoong Alan TV. Maybe you are not connected with Ginoong Alan TV. Go and connect, my friend. And we have Jaji channel. Hey guys, Vlogs by Bad, he's my friend and he's very legit, guys. You don't have to worry about my friend because he's legit. He's going to show you a real love, not fake. I promise you that he's very legit. Yeah. Let's be legit here, guys, ha? Magiging organic tayo. Wag tayo magiging fake here. Harang again from Ruby's Life in Oregon. Wow, thank you, madam. Jaji Channel sis. Mwah, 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 from Linel's Nature's Vlog. Unahan nyo na po ako. Dikit lamang po. Painit lang muna ako ng 15 minutes kay host from Ginoong Alan TV. Ayan, thank you guys. If you are not connected to Ginoong Alan TV, go and connect to Ginoong Alan TV. Nag-aantay lang siya, guys, at susuklian din kayo ba maya after 15 minutes daw, sabi ni Ginoong Alan TV, para di mabawasan oras niya. Maraming salamat, Ginoong Alan TV. Dikit-dikit na lang po from Ginoong Alan TV. Ayan. We'll be back. Husi has to go outside. Okay, my friend. Take care, take care. Oh my God. I remember I got a video yesterday. I remember your Husi. I got a video, but I'm thinking what kind of, what the title. What the title of the video. About dog. Baliktan ko kayo after 15 minutes po from Ginoong Alan TV. Ayan. Salamat ng marami, sis. Nagkuhan din ako kanina. Laro ko Asmo. Wow, maraming salamat, sis. Thank you, thank you. Thank you talaga, sis. Super duper thank you. Kasi ano din, Diyos ko, Maria, sis, ang hirap, sis. Ako, inaano din ako ni Sis Lionel, tapos yung mga grupo niya. Tapos, nag-ano din ako sa sarili ko. Ano din ako. Diyos ko, ang bigay lang ni Lolo sa akin, 1 sentimo lang. 1 cent lang, Diyos ko, Maria, ang hirap. Ayan. Shout out everyone from Ginoong Alan TV. Yes, sis. Salamat talaga, sis. From Jajit Channel. Ayan. Dikit-dikit lang po from Ginoong Alan TV. Harang again from Nick Fahermo. Thank you very much, sis. Maraming salamat sa inyo, guys. Ayan. Mamaya punta ako sa iyo, Ginoong Alan TV. Ayan. Pupuntahan ka daw maya-maya ni Jajit Channel. Ginoong Alan TV. Ayan. Nick Fahermo, Lionel's Nature's Vlog. Shout out from Ruby's Life in Oregon. Ayan, ayan. Ang hirap, ang hirap. Jaji Channel, nag-shopping din ako sa inyong tindahan from Ruby's Life in Oregon. Ayan. Sis, nandyan na si Madam Ruby's Life in Oregon. Diyos ko. BG lang, sis. Sige, sis. Salamat sis. Thank you. Thank you sa pag-BG. Thank you sa pagdating ninyo, guys. Maraming salamat talaga. As in, super duper thank you talaga. Magpe-play ako. Isulat ko nga dito yung ipi-play ko. Kasi may mouse na ako, 'di ba? May mouse na ako, kaya pwede ko na siyang ma-scroll, mapicturean ko na siya. Mapicturean ko na. Kaya, anytime makapag-play na ako dito sa mga grupo ni Sis Lionel. Kay Madam Ruby's Life in Oregon, playlist din kita. Ayoko mag-play all kasi under review ka pa naman. Playlist lang ako. Pero yung na-play ko sa'yo kanina, ilang oras lang yun. Pero magpe-play ako tonight. Ayan. Melba and Amra family, shout out from Ruby's Life in Oregon. Salamat Ruby's Life in Oregon. On the way, ang bayad from Jaji Channel. No worries, Jaji Channel from Ruby's Life in Oregon. Ayan, maraming salamat sa inyong pagdating, guys. Thank you talaga, and thank you very much for the 9 thumbs up. Salamat. Joanne Almonte, sis. Maraming salamat, sis.
Ginoong Alan TV, shout out from Juan Almonte. Ayan, shout out daw. Ginoong Alan Almonte, nag-shoutout na sa'yo si Juan Almonte. Ay, amen? Ginoong Alan Almonte. Ginoong Alan TV, I'm sorry. Ano ba yun? Nabisi ako katingin dito. I'm sorry, guys. Diyos ka, patawad naman. Ay, ayan. Salamat guys sa pagdating ninyo sa aking bahay. Thank you, thank you. Ayan. Hindi ko pa rin ginamit yung aking cellphone, I mean laptop kasi takot ako eh. Magtanong muna ako kay sis next time kung anong pindutin ko. Mahirap na. Maria Lourdes Gonda, Tamzak Dansis, Malor TV. Wow, thank you very much, Malor TV. Thank you sa pagdating sa aking tahanan. Thank you talaga. Oh my God. Pasensya na. Pasensya na. Hindi ako nakaano sa LS mo. Harang from Malor TV. Ayan, thank you. Laro tayo ng harang. Maraming salamat, Madam Ruby's Life in Oregon. Ayan. Di bali, pag ikaw na rin ang ikaw na rin ang magkaharang, kami naman din maglalaro sa harang mo balang araw. Harang ulit host from Judgy Channel. Wow, thank you very much, sis. Salamat sa harang ulit. Thank you. Uy guys, meron tayong bago, Rheya's Life in the USA and Family. Shout out po sa lahat. Shout out everyone from Rheya's Life in the USA and Family. Guys, we have new in the building, guys. Rheya's Life in the USA and Family. Welcome natin siya, guys. Baka hindi nyo pa connected si Madam Rheya's Life in the USA and Family. Shout out everyone. Ayan. Rheya's Life in the USA and Family. We have Judgy Channel. Ayan. Rheya's Life in Oregon. Malor TV. Ito, pero support niya lang itong nandito si Maria Lourdes Gonda. We have Juan Almonte. Janelle's Nature's Vlog. And Nick Fahermo. We have Ginoong Alan TV. Baka naman hindi pa kayo connected dyan. Go. Connect, guys. Don't forget, guys, may bago tayo. Huwag nating kalimutan Serious Life in the USA and Family. Connect tayo, guys. Rovis Life in Oregon. Nagbayad na ako sa USIS. Kompleto, Ricardo. Salamat from Judgy Channel. Ayan. Nasa harang pa ako, host, 2 minutes. Wow! Salamat. Thank you sa harang. Ayan. Dikit lamang po from Ginoong Alan TV. Guys, we have Ginoong Alan TV. Baka daw pwede, unahan nyo na siya. Iwan lang ng tamang bakas, balikan ko po kayo. And we have a big channel here. Welcome, Familia de Estrada. Guys, if you are not connected with Familia Estrada, go, guys. Connect, and go and grab Familia de Estrada. If you wanna grow your channel, go and grab Familia de Estrada at sigurado akong 100% hindi kayo didismaya. Mag-grow ang channel nyo pag nakuha nyo si Familia de Estrada. Ayan. Connect. Thank you very much, Familia de Estrada, for coming to my LS. Ayan, nakatatlong harang na. Maraming salamat, Madam. Thank you so much, Madam. Judgy Channel. We have Familia de Estrada. Baka naman, if you are not connected to Familia de Estrada, go and connect. Ginoong Alan TV, Rovis Life in Oregon, Rheya's Life in the USA and Family.
Juan Almonte, ayan. Go, go, go guys, kunik-kunik lang. Magbalik-balik kayo, clear history, the balik ganyan lang yan. Ayan. Ay, clean history din po ba pala yun, madam, pag magbabalik? Hindi ko alam. Kaya siguro maliit lang bigay kasi hindi ako nagki-clean history, ano? Iki-clean history pala yan, madam. Oh my God, hindi ko alam. Hindi ako na, hindi ako na anuhan. Oo, sa harang yan. Ay, ganun. Oh my God, hindi ako na-inform, ha? Ngayon ko lang alam, madam. Buti salamat, sinabi mo sa akin. Eh, di, gagawin ko na. Oo, sa harang yan. Lahat mag-clear ka para counted. Ay, ganun. Diyos ko, Maria Santissima. Ay, naunsi man di ay. Agoy, ginoo ko. Wala ako kakuan ani. Mao di ay ni. Hindi ka kasi nagpunta sa akin. Ayan kasi. Oy, pinanood kita pero hindi kita hindi ako nagpunta sa iyo kahapon. I mean, ilang ilis mo na hindi ako nagpunta. Ilang ilis na ba? Dalawa, tatlo ata. Hindi ako nakapagpunta sa ilis mo eh. Oo, tama ka naman talaga. Hindi talaga ako nagpunta sa ilis mo. Ilang beses na. Sorry. Pero, kasi, pag pumupunta ako doon sa'yo, pinamanood lang kita, eh, hindi naman ako nangingisda nung time na yun. Kasi ang inisip ko talaga, ang dami kong mga makukuhang isda, hindi naman nagsusupport sa mga ano ko, sa mga video ko. Kaya, nanghihina ako ba sa aking channel? Yan, monetize na nga ako. Talagang ano na nga, pero nanghihina ako, madam, kasi wala akong content. Tapos kung may content man ako, walang manonood masyado sa video ko. Iilan lang. Kaya ganun. Ganun ba? From Maria Lourdes Baldosa. Ayan. Tingnan ko nga to. Sino ba to? Sinong ano to? Tamsak dan sis? Malor TV? Ay, kay Malor TV din to. Oh, wow, thank you sis. Thank you very much. Talagang salamat talaga. Ayan, mag-clear ka na dyan sa mga ninja mo nandyan. Ayan, nag-clear na nga ako, dalawa. Wala kang lumabas. Nag-clear ako, walang lumabas. Ayan, para madagdagan mo yan. Ayan, Tamsak dan sis? Malor TV. Salamat, Malor TV, sis. Thank you. Magpaliwanag ka kay Tolfo. Ay, ano? Ay, Diyos ko. Laro harang from Juan Almonte. Thank you, sis. Ginoong Alan TV, dana ko sa'yo from Jaji Channel. Ayan, Ginoong Alan TV. Tapos na daw sa'yo si Jaji Channel. Ayan. Puro ako tingin-tingin dito ba? Iganon ko na lang kaya siya para hindi masyadong halata. Clear ka, the out then back. Ayan, subukan mo. Oh, nag-clear nga ako. Ginawa ko nga, madam, gibura na ako. Balik na ako. Pagbalik na ako, wala naman hinuoy ning harang. Wala ning harang, ning talikod. Ay, Diyos ko, subukan mo. Harang from Malor TV. Thank you, sis. Thank you talaga. Mag-play ako sa mga video nyo mamaya, guys, ha? Thank you. Harang. Laruin ko lang harang mo, sis, to support you. Wow, thank you, Jaji Channel. Thank you. Mag-i-LS ka ba pagkatapos ko? Para makasupport din ako sa'yo. Ayan. Nikon Shop. Wow, Nikon Shop, my friend. How are you? Welcome to my live stream, my friend. Guys, we have Nikon Shop in the building. If you are not connected to Nikon Shop, go and grab Nikon Shop, guys. And if you wanna grow your channel, Nikon Shop, guys. Once you go to his channel, every time he's live, guys, oh my God, marami kayong maiisda sa kanyang channels, guys. Pero, guys pala, hindi lang guys. Marami kayong makukuha, guys, kaya hindi kayo magsisisi pag nakuha nyo si Nikon Shop. Talagang mag-grow yung channel nyo. Connect, guys, to Nikon Shop. He's my friend. He's very legit, guys. Ayan.
Go, go, go and connect to my friend, Nikon Shop. Sige po, balikan po kita from Ginoong Alan TV. Ayan, Jaji Channel, balikan ka na daw po ni Ginoong Alan TV. Haba harang from Lord TV. Wow, thank you sis. Ayan, iba-iba ang makita mo na harang every time. Oo, madam. Iba-iba talaga yan, madam. Hindi pari-pariho. Yan. Hood Workouts Busy B. Welcome, welcome, guys. We have Hood Works Out Busy B. Welcome, welcome to my LS. Hello, Nikon Shop from Hood Workouts Busy B. Pang apat na tong harang from Ruby's Life in Oregon. Thank you, madam. Guys, we have new in the building. Maybe you're not connected with them. Go and grab connect to Hood Workouts BZB, Nikon Shop, Ruby's Life in Oregon, Jaji Channel, Ginoong Alan TV, Joan Almonte, guys. Baka naman, hindi kayo magkakonik. Hello, family ni Kun. Ayan, from Hood Works Out Busy B. Harang ulit host, 3:35 miss. Ayan, mamaya pa ako makarinig sa'yo. Hihi, wow, thank you talaga. Super talagang salamat sa inyo, madam. Senior sis, thank you. Shout out, Ginoong Alan TV. Hello from Hood Workouts Busy B. Shout out everyone. Ayan. Abay. Connect guys. Baka naman. Go connect each other. Parang nagka-pimples naman ata ako. Diyos ko. Or sadyang dry lang yung skin ko. Ay, na-stress pa ako sa aking dry skin. Thank you very much, Madam Robis Life in Oregon sa paglalaro ng aking harang. Thank you, Sis Joan Almonte. Malor TV, maraming salamat. Gigi Channel, ayan, thank you, guys. I really appreciate talaga. BG lang, Hosi. Ayan, from Inday Guzman. Thank you. Thank you sa pagdating, sa pagdala ninyo ng inyong mga ninja, guys, para lang din makapasok dito sa aking harang. Ang laking tulong yan sa akin. Thank you. Ayan, Luzita Kuban. Luzita Kuban, madam. Ikaw pala yan. Thank you, Madam Luzita Kuban, for coming to my LS. Welcome. Ayan. Sige lang, madam. BG ka lang. Nag-live ka ata. Kaya okay lang, madam. Walang problema. Hood Works Out. Busy B. Juan, shout out. Hello to you. Ayan. Connect, guys. Still here, sis. Katatapos lang. Breakfast tayo. From Yunel's Nature's Vlog. Ayan. Thank you, sis, sa pagdating, sis. Sige lang, sis. Kain ka na muna. Sis. Salamat sa pagdating ninyo sa aking Elis, guys. Kasi kung hindi kayo dumating, my God, nga ako dito. Ruby's Life in Oregon Langga. From Yunel's Teacher's Vlog. Ayan. Thank you, guys. Salamat sa 13 thumbs up, guys. My friend Nikon Shop, are you still here? My friend Nikon Shop, Ruby's Life in Oregon, she's under review also like you. So, until now, she's still not monetized yet. So, yeah, you don't have to worry, my friend. You're not alone. Our friend also, Ruby's Life in Oregon, she's still under review until now. Maybe because of the oh my God, yes. Yeah, because of that. That's it. I remember. My God, I'm almost there. Yeah, so still here, sis Ruby's Life Langga. Hood Works, hi to you from Lionel's Nature's Vlog. Napataas ang aking boses kasi munti ka na. Oh my God, I hate myself. God. Still here, sis, from John Bib's channel. Ayan. Shout out sa lahat from John Bib's channel. Guys. Shout out everyone.
Refresh para sa ekonomiya, sa ekonomiya. Ayan, from Nels Nature's Vlog. Thank you guys. Nagbabalik si Familia de Estrada. If you are not connected to Familia de Estrada, go, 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 guys. Connect, connect, connect. Go and grab Familia de Estrada. He's legit, guys. And if you wanna grow your channel, go, go, go and grab Familia de Estrada, guys. Marami kayong mabibingwit dyan na isda. Malaking isda yan. Yan. Napakalawak ng kanyang karagatan at marami kayong mabibingwit dyan. Promise? At kasi namimingwit din ako dyan. Kaso, nung namoni na ako, hindi na ako masyado namimingwit. Nawawala na ako ng gana. Nagkado mo na ako. I'm back from Jaji Channel. Thank you, sis. Salamat talaga sa paharang na binigay mo sa akin. Sobra talagang salamat talagang. Napakalaking thank you talaga sa inyong lahat, guys. Talagang nag-out pa kayo para lang talaga mabigyan ako ng harang. Thank you so much talaga sa inyong lahat. Lunel's Nature's Vlog visited you, sis. From Familia de Estrada. Lunel's Nature's Vlog, sis. Yan, visit na daw sa'yo. Harang sis, 1 minute lang from Lunel's Nature's Vlog. Ayan. Familia de Estrada, hello to you, my friend, from Lunel's Nature's Vlog. Hood workouts, busy B. I'm done watching. Joanne Almonte air shoe video. Okay. Ayan. I sis, Joanne Almonte, Hood works out, busy B. Is done to your channel daw. Is done to your house. Ayan. Your turn. Joanne Almonte, done po sa house new from Rheya's life in the UEC and family. Sis, Joanne Almonte, tapos na rin daw sa'yo serious life in the UEC and family. I'm back. Wow, my friend, thank you very much for coming again. You're back. Thank you so much. Shout out, Familia de Estrada, hug with heart from Hood Works Out to BZB. Yan, Familia de Estrada, mi amigo. From Joanne Almonte, shout out. It's Lynn Vlogs USA. Shout out. What's up? It's Lynn Vlogs USA. Welcome to my live stream. Welcome, guys. We have It's Lynn Vlogs USA. If you are not connected with It's Lynn Vlogs USA, go and connect, guys. Yan. It's Lynn Vlogs USA. We have Jajit channel, John Bibbs channel. Familia de Estrada, Rheya's life in the USA and family, vlogs by Vad, Lunel's Nature's Vlog. Ayan, Judge Channel. Ayan, if you are not connected with them, you can go and grab them. Masaan na ako? We have Hood Works Out Busy B, Rovi's Life in Oregon, Nikon Shop, Ginoong Alan TV. Baka naman hindi nyo pa konektado mga yan. Go and connect, guys. Ayan. Guys, huwag kalimutan. It's Lynn Vlogs USA. She's here. Familia de Estrada, I'm already done to you from Jaji Channel. Hello. Familia de Estrada. Jaji Channel, she's done to your house already. It's Lynn Vlogs USA, hi to you from John Bibbs channel. Hello, it's Lynn Vlogs USA. Hi to you daw, sabi ni John Bibb. Shout out. Hello. Thank you very much, Juan Almonte from Familia de Estrada. Ayan. Thank you daw, sis. Judgy channel. Hi, sis, from John Bibbs channel. Ayan. Napatingin ako dun sa aking kasi may nag-accept sa aking friend request. Ayan. Familia de Estrada, shout out. It's Lynn Vlogs USA. Visited you from Familia de Estrada. Ayan, it's Lynn Vlogs USA. Familia de Estrada, nag-visit na daw siya sa bahay mo. Judgy Channel, shout out from Familia de Estrada. Yan, shout out daw, sabi ni Familia de Estrada. Guys, pinuntahan na kayo ni Familia de Estrada. Ayan. Hello everybody from It's Lynn Vlogs USA. Yan. Shout out everyone from It's Lynn Vlogs USA. Familia de Estrada, kumusta? From It's Lynn Vlogs USA. Yeah, Spanish man siguro yan siya. Spanish yan siya. Ayan, kumustas?
Kumusta na? Kulang pala yung isang pagbasa ko. Mali si host. It's Lynn Vlogs USA. Shout out, Familia de Estradas. Kumusta's? Ayan, John Vibs Channel. Hello, what's up? From It's Lynn Vlogs USA. Ayan, na USA na tuloy yung aking USA. Kasi may what's up eh. Ayan. Ria's Life in Oregon. Ria's Life in the USA. Na Oregon na tuloy. Nasanay ako kay Madam Ruby's Life in Oregon. Sorry po. Ria's Life in the USA and family. Same here. Shout out. From Juan Almonte. Parehos perfect. Guys, we have Parehos perfect, guys. And Laura E. Arthur. Nagbabalik si Laura E. Arthur, guys. Malaking bahay na to si Parehos perfect, guys. Ayan. Tingnan ko nga, may harang na rin ba to? Ayan. Oh, may harang na. Social. Guys, may meron tayong social dito. Parehos perfect. Ayan. Go, guys. Connect. Welcome, Parehos perfect to my live stream. Ayan. Guys, welcome Parehos Perfect. If you are not connected to Parehos Perfect, guys, go and connect. And Laura E. Arthur, hello daw. Hello, shout out everyone from Laura E. Arthur. Harang ulit host from Joji Channel. Wow, thank you sis. Salamat sa paharang mo talaga. Thank you guys sa mga paharang ninyo. Salamat talaga. BG lang host, CR muna ako from Joanne Almonte. Sige lang sis, okay lang sis, CR ka muna, okay lang. Ayan. Thank you host, you're welcome. Thank you also for coming to my LS. Ayan, salamat. Ria's Life in the USA and family, salamat host. Asikasuhin ko muna bulinggit ko from Ria's Life in the USA and family. Sige sis. Sige, thank you. Thank you sa pagdating sa aking live stream. Guys, if you are not connected to Ria's Life in the USA and family, go and connect, guys. Ayan. Familia de Estrada, we've been friends. Shout out from It's Lynn Vlogs USA. Ayan. Thank you po ulit from Ria's Life in the USA. You're welcome. Thank you. Bibigyan ko pala kayo ng mga red. Mga blue. Mga jacket ba? Ay, Diyos ko. Si Jaja Channel, bigyan kita ng blue. Si Laura E. Arthur, ayan. Mag-message ka kayo. Si Familia de Estrada, bigyan ko din to ng moderator. Ayan. Shout out everyone. Ria's Life in the USA and family. Shout out CC. Ayan. Shout out daw. Thank you guys sa pagdating sa aking LS. Maraming salamat. Thank you very much for the 16 thumbs up. Thank you guys. Salamat talaga. Na ano yung papangig ko. Madam, thank you madam sa pagdating. Sis Janelle, sis. Thank you. Real life in the USA and family. We are friends. Iyan. From Vlogs by Bad. Shout out. Ga, another thumbs up from Joy Pahermo Vlog. Wow, thank you. Thank you, sis. Sa pagdating. Thank you sa thumbs up. Harang from Malor TV. Wow, thank you. Thank you very much, Malor TV. Sa paharang dyan. Thank you. Thank you, guys. Thank you sa thumbs up. My God. Maraming salamat sa inyong pagdating sa akin. Mag-ano nga ako. Nature's ito ga from Joy Pahermo Vlog. Thank you sis. Salamat sis. Dinala mo dito si Joy Pahermo Vlog. Thank you Malor TV. Madam Robis Life. Thank you.
Kuha lang ako ng ano, ballpen guys ha. Ipangsusulat ko yung mga dapat ipi-play ko kasi nga minsan yung naano hindi ko na ano napi-play talaga yung iba. Kasi yung iba hindi ko natatandaan. Kaya magsusulat ako kung sino yung mga ipi-play ko. Kukuha lang ako ng ano ballpen. Ayan, nagbabalik na ako. Nagbabalik na ako at magsusulat ako ng aking mga ipi-play. Ayan. Ayan. BG USA ko sis from GG Channel. Ayan. Thank you, thank you. Okay. BG Osa. USA tuloy basa ko. Okay lang sis. Sige, thank you sis ha. It's Lynn, shout out you it's Lynn, show you love too from Pe Perry Host Perfect. Ayan. Thumbs success from Babes G Vlogs. Thank you, sis. Salamat, salamat. Shout out daw. Shout out, Perry Host Perfect. Ayan. Guys, we have Perry Host Perfect, guys. If you are not connected to Perry Host Perfect, go and connect to Perry Host Perfect, guys. Yan. Shout out. Thanks, host, for the blue dress. You're welcome, my friend. Thank you very much for coming to my LS. Ayan. Guys, meron tayong ano dyan, si Perehos, oh. Baka naman, baka hindi nyo kadikit yan. Ayan. I'm going to check you if you have playlist, my friend. I'm going to play your playlist. You're monetized already? Ayan. Is it okay to you? I'm going to play your playlist. My friend, Perry Host Perfect. Ayan, it's me, Babs. Thank you. It's Lynn Vlogs, USA. Oh, Perry Host Perfect. Thank you very much. Thank you. From it's Lynn Vlogs, USA. Ayan. Thank you. Ang laki ng bahay ni Madam It's Lynn Vlogs. Ang laki. Mayroon na rin to siyang harang. Ayan. I-playlist kita, Madam. Ano? Host only running ads. Yes, my friend. Yes, only running ads. I'm going to play your playlist or to run your ads. Yes. Ikaw, Madam Itzlin Vlog UAC, ano ba kita? Ipi-playlist kita? Ayan, natapos na yung ads mo. Ano, ipi-playlist ba kita? Ang dami naman itong playlist mo, 106. Ay, pero kung hanggang saan lang yung ma-play ko, Madam, ano? Itzlin Vlogs USA, ano? Okay lang ba? Ipi-playlist ko kayo. Ayan. Okay, great. I will do same to for you. Yes, my friend, I think I heard from the other blogger also that they are monetized and then they're playing because the other blogger they have a raffle. So once they're monetized, so they play their playlist. So that's what I can do for you. Ayan. Host only run. Okay. Taod-taod, balik ko sa harang from Gigi Channel. Wow, thank you sis. Good morning. Pa-shout out ate. Ay guys, meron tayong bago si Marvin Pins. Ayan, welcome. And shout out to you ng bonggang-bongga Marvin Pins. Welcome to my live stream. Kakatayo ko lang ng bahay. Ay, ganun. Kakatayo mo lang ng bahay mo. Tingnan ko nga yung ano mo. Hi. Uy guys, kakatayo lang daw ng bahay ni Marvin Pins, 48 ng ang kanyang isda. Guys, baka naman, let's go, connect to Marvin Pins. Ayan.
Welcome, welcome Marvin Pins. Baka hindi pa tayo connected. So mamaya pagkatapos ko mag-live, pupuntahan kita mamaya para mahalin kita ng todo, okay? Thank you Marvin Pins. Guys, Marvin Pins, bago lang daw siya. Go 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 and connect to Marvin Pins, guys. Okay, great. I will do the same too. Okay, my friend. Perry Perry who's perfect. Ayan. Harang ulit ga from Yunel's Nature's Vlog. Thank you very much, sis. Thank you, Sisi. Host, lalab. Ayan. Okay, pumayag na mag-playlist ako sa kanila. Ayan. Ano niya yan, guys? Sa ads niya yan, sa playlist nyo. Para, kasi sa ads naman ang kailangan natin. Kasi tayong mga muni. Ayan, wait lang. Asa na ako? Wait lang guys ha, nagsusulat ako kasi yung mga playlist ko. I separate the playlist and the play all. Kasi ang play all, ayan, separate ko yan sila. Sige po, para sa us, from It's Lynn Vlogs USA. Ayan, okay, from Perry Host, perfect. Okay, my friend, I will play your video later, okay? Once I'm done my live stream. Ayan. It's Lynn Vlogs in the USA, done to you Langga from Yunel's Nature's Vlog. It's Lynn Vlogs USA. We are friends now from Vlogs by Bads. Shout out, shout out. Ayan, Marvin Pins. Hi sa'yo kapatid. Unahan kita from Yunel's Nature's Vlog. Marvin Pins. Kunin mo yan si Familia de Estrada para madali mo makuha ang iyong isda. I mean, makuha yung 1,000 subscriber. Go, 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 kunin mo si Familia de Estrada. Yunel's Life in Oregon. It's Lynn Vlogs USA. Nagla-livestream din siya, oh. Nakita ko eh. Nakita ko siya. Kunin mo. Ang sikreto sa paglago ng ating ekonomiya, ayan, ang sikreto sa paglago, kunin mo yung mga nagla-livestream at sigurado ako na talagang mag-grow ang channel mo. Kunin mo yung mga nagla-livestream na yan. Ayan. Ay, parang hindi ko naman nakita nag-live si ano. Hindi ka naman nagla-live, madam. Madam, it's Lynn. It's Lynn Vlogs USA. Hindi ka nagla-live stream, no? Ang galing mo naman. Hindi mo kailangan magla-live stream para lang ano, no? Maano ka? Ang social niyo naman. My God. Tapos ang dami yung mga viewers. Diyos ko, the best kayo. Ako, Diyos ko, nahihirapan ako. Ayan. Ayan. Asan na ako? Play all ko din my vlogs playlist mo, Sisi, from It's Lynn Vlogs USA. Wow, thank you very much, sis. Salamat, salamat. Thank you din. Marvin Pins, hi sa'yo kapatid. Shout out from Yunel's Nature's Vlog. Parehos Perfect visited you. Shout out from Familia de Estrada. Ayan. Yunel's Nature's Vlog. Shout out. Visited you from Familia de Estrada. Team Angkat yan, sis, from Malord TV. Wow, thank you, sis. It's me ba? Visited you from Familia de Estrada. Shout out. Last 2 days lang yan. Dikitan ko na kayo ha, from Marvin Pins. Ayan. Ako, wag mo akong kalimutan ha. Mamaya, didikitan kita may pagkatapos ng LS ko. Ayan. Don't forget to thumbs up our host and show our full support from It's Lynn Vlogs USA. Thank you, sis. Marvin Spins, puntahan na kita from GG Channel. Guys, Marvin Pins, ayan, on the way na. Puntahan ka na ni GG Channel. Go, guys. Connect tayo kay Marvin Pins. Bago lang siya. Ayan, 4 plus pa lang yung bahay niya. Marvin Pins, team angkat yan, sis. Si Marvin Pins, team angkat yan, si Marvin Pins. Okay. Okay. Thank you, sis ha. Dinala mo din dito. Thank you. Harang, Walking Dead. Oh my God, nakakatakot naman yung harang ko, Walking Dead. Thanks, Familia de Estrada. Heading to you from Perry Host. Perfect. Ayan. Go. Shout out to you, Familia de Estrada from Prairie Host. Perfect.
Shout out Team Angkat from Malor TV. Hi po from Novi Kate. Hello Novi Kate. Welcome, welcome to my live stream. Guys, we have Novicate. If you are not connected to Novicate, go, go, go and connect, connect, guys. Yan, Marvin Pins, brother. Done to you, mother and son bonding. Galing naman, hihi, from Yunel's Nature's Vlog. Marvin Pins, tawag mong sayangin si Sis Lionel's Nature's Vlog. Kunin mo talaga yan at pag pumunta ka sa kanyang LS mamaya, talagang bibigyan ka ng pitong support niya. Yan, pitong isda at marami kang maiisda sa kanyang live stream. Mamaya, magla-live siya sa Pilipinas time. Pilipinas time alas 11. Pero minsan nag-start yan siya 10:30. Ayan. Na, kunin mo yan siya at siguradong mag-grow yung channel mo. Hindi ka talaga mabibigo sa pagkuha mo kay Sis Lionel's Nature's Vlog. Thank you. Shout out. Nobi Kate. Hi to you, sis, from Lionel's Nature's Vlog. Shout out, host from Kirayo, Kurayro. Hindi ko masabi, Kurayro. Yeah, shout out everyone. Thank you, Kurayro. Thank you for coming to my LS. Here pa rin from Juan Almonte. Thank you, sis. Sis, ang Bisaya. Ang Bisaya, sis. Hello sa lahat from Nobi Kate. Hey, welcome. Hello, shout out everyone. Shout out from Nobi Kate. Ayan. Nobi Kate, shout out from Kirairu. Ayan, Kirairu. Shout out Maria Lourdes Balbosa. Shout out from Kirairu. Perijos Perfect. Shout out from Kirairu. Ayan, Joanne Almonte. Shout out from Kirairu. Kuray. Hello, Kuray. Ayan, nabasa ko na siya. Kirayro pa naman ako. Kuray, hello sa'yo from Novi Kate. Ayan, Familia de Estrada, show you love from Perijos Perfect. Ayan. Ruby's Life in Oregon, shout out from Kurayro, Marvin Pins, Dan, with kita sa bakuran ko from GG Channel. Ayan. Hi, Kuray, from Periho, sorry ha. Kasi nga, ang maliit lang kasing litra dito sa cellphone ko. Cellphone kasi ang gamit ko, guys. I'm so sorry. I'm using my phone, so that's why. Sorry. Marvin Pins, done to you. Wait ka na sa bakuran ni Gigi Channel. Hi, Kiray, from Perijos Perfect. Sige, Gigi Channel, puntahan kita. Mag-iwan din ako ng bakas, ha? From Marvin Pins. Ayan. Novi Kate, now playing from Kirayru. Yan, Harang TV. Yan, dinala na ni Malor TV, ni sis ang kanyang bahay dito. Shout out everyone. Welcome, sis. Baka naman, if you are not connected to Malor TV, go and grab. That's my CC na party din yan sa namin, sa group namin. Party ako sa grupo nila. Kaso lang hindi ako active sa grupo nila kasi hindi ako nakapag doon, hindi ko nalagyan yung messenger ko. Pero naintindihan nila ako. Pero pag nakita kong nagla-live sila, pumupunta talaga ako. Ayan, nasaan ako? Ayan, nawala ako. Magandang buhay, Team Angkat from Marvin Pins. Thank you, kapatid. Salamat, Malor. Shout out from Nubi Kate. Ayan. Kiray, show you love from Perijos Perfect. Joan Almonte, now playing from Kiray Root. Thank you din, Sisi, from It's Lynn Vlog USA. Ayan. Thank you guys for coming to my LS. Malor TV, shout out from Kiray Root. Ayan. Hello, host. Gandang gabi sa'yo. Harang pa from AMG Channel 25. Wow, thank you, kapatid, sa pagdating sa aking LS. Thank you. Marvin Pin, shout out from Kirairo. Ayan, AMG Channel, shout out from Kirairo. Hood workouts, busy bee. Yes, shout out everyone. I'm done watching. Novi Kid, shout out. Try not to laugh video from Hood Workouts, busy bee. It's Lynn Vlogs USA, shout out from Kirairo.
Unahan na kita Kirairo from Marvin Pins. Ayan. It's me vlog. Shout out from Kirairo. Ayan. Shout out Kirairo. Shout out to you from It's Lynn Vlogs USA. Marvin Pins now playing too from Kirairo. It's Lynn Vlogs USA now playing from Kirairo. Guys, wag kayong magtaka si Kirairo nagamit siya ng laptop kaya sabay-sabay kayong ma-play. Kirairo Dan na po from Malor TV. That from GG Channel. Thank you sis sa harang sis. Salamat talaga. Novicate Gala, Marvin Pins, salamat from Malor TV. Thank you Malor TV sis. Salamat dinala mo dito si Marvin Pins. Pati yung ano mo, yung mga galamay mo. Maraming salamat. It's Lynn Vlogs USA. We're friends now from Vlogs by Buds. Guys, if you are not connected with my friends, he's very legit. Vlogs by Buds, guys. Go, guys. Connect to my friends. He's very legit. Talagang bibigyan kayo ng totoong pagmamahal yan, guys. Ayan. Marvin Pins, baka naman, puntahan mo yan si Vlogs by Bud. Legit na legit yan at promise yan, pangako ko sa'yo, babalikan ka yan. Totoong magmahal yan, promise. Piniplay ko nga din yan si Vlogs by Buds eh. Kasi super bait niyan, super legit. Kaya, ayan, connect guys. Pag makita talaga kayo ng ano, pumupunta talaga yan si Vlogs by Buds. Hindi ako mapapahiya talaga pag ano, puntahan niyo yan siya. Babayaran kayo ng bongga-bongga niyan. Kirairo, kina po sa'yo ha, from Juan Almonte. Sisi here lang po from AMG Channel 25. Thank you kapatid. Mamaya magpi-play na naman ako ulit sa mga video ninyo. Kasi nandito na, meron na akong mouse, kaya pwede ko na kayo i-play dito sa isa kong laptop. Ayan. Malor TV, shout out now playing. Ayan, Kirairo. From Kirairo, shout out my sis daw from Kirairo, Malor TV. Shout sa lahat, BJ lang sis from AMG Channel 25. Thank you kapatid. Bisitahin kita, Joan Almonte from Marvin Pins. Ayan, nag-iilis din yan si Joan Almonte kapatid. Ayan, nag-iilis din siya. Sis, host out mo na ako. Dinner mo na kami. Mamaya sa mga videos mo ako maglaro. Salamat at salamat sa lahat ng nandito. Bye muna everyone. Thank you sis. Jaji Channel. Thank you very much. Ayan, Marvin Pins. Hi sa'yo from AMG Channel 25. Shout out to Novi Kate, Ferry Host Perfect, Joan Almonte, Marvin Pins, Malor TV, Batch 1. Dan from Kirairo. Ayan, Dan na oh. Kaya nakita nyo guys, Dan na daw siya sa inyong bahay. 3 send pa yan. Shout out sa inyong lahat. Tapos na si Kirairo sa inyong bahay. Ayan, Jaji Channel, shout out from Kirairo. Ayan, Kirairo, shout out sa iyo from AMG Channel 25. AMG Channel 25, shout out from Kirairo. Ayan, legit here from Novi Kate. Yes, guys, Novi Kate, shout out everyone. Shout out sa iyo, host from Milin Lopez. Ayan, thank you, Milin Lopez. Shout out sa lahat, team angkat here. Wow, thank you, Milin Lopez. Salamat sa pagdating. Ayan, parang ano ko to. Makatingin nga ako. Ayan nga. Wow, thank you. Wow, may $10 ako. Host, let's have coffee. Wow, thank you very much. Salamat sa $10 Hong Kong. Wow, thank you. I really appreciate Melin Lopez. Salamat. Guys, we have Melin Lopez, guys. If you are not connected to Melin Lopez, go and connect, guys. Baka naman, pag balang araw, kasi lahat tayong nandito, mamumuni din tayo. Pag nakuha niyo yan si Melin Lopez, at kayo din balang araw, mabibigyan din kayo ng super chat niyan. Ayan. Maraming salamat sa pa-super chat mo, Melin Lopez, sis. Thank you talaga. Ayan. Di kita nakita, EMG Channel from Marvin Spins. Ayan, EMG Channel 25 coming from Joan Almonte. Yes, thank you, Joan Almonte. Thanks, sis. Sunod ako from EMG Channel 25. Ayan. Who's from Team Angkat naman ako, from Melen Lopez. Wow, thank you. Salamat talaga. Super duper, oh my God, na ano ako, so, hindi lang halata.
Parang nga ako nabubulol na nga ako kasi nai-speechless ako. Thank you Melin Lopez ha. Super duper thank you talaga kahit hindi pa nga ako nakapag-support sa iyo. Ngayon ka lang ngayon lang tayo nagano dito sa aking live stream, binigyan mo na ako agad ng super chat. Thank you talaga. Kaya thumbs up host from Lynn Borja, Pablo, Lynn Borja, Pablo, guys. We have Lynn Borja, Pablo, guys. Thumbs up host. Thank you for the thumbs up. Oh my God, salamat talaga. Ayan, nakita ko siya. Nakita ko yung pera ko. Nakita ko yung binigay mo sa aking $10, Melin Lopez. Nakita ko siya, ano daw, $1.2. Yan. Salamat! Super duper thank you talaga. Nakita ko siya, nag-shock nga ako. Nakita ko bigla siyang nag-pop-ups. Ayan. Malor TV, we are friends from Vlogs by Buzz. Ayan. Harang ulit sis, 7 minutes Yahoo from Yunel's Nature's Vlog. Wow, thank you sis. Mylene Lopez, hello, love you. Mwah. From No Kid, go guys. Connect guys. Kay Mylene Lopez guys. Baka naman balang araw pag mamoni din kayo, bibigyan kayo ng super chat ni Mylene Lopez guys. Go sa ating super chatters. Connect guys. Ayan. Nandito pala ako. Na-play ko pala si Marvin Pins. Ayan, binigyan kita ng isa kapatid. Ayan. Ay. Connect guys sa ating super chatter na si Mylene Lopez. Social talaga siya guys. Ayan. Mylene Lopez, hello from Novikit. Team Angkat here from Novikit. Wow, thank you mga TV. Pinangtawag mo yung mga Team Angkat. Nandito sila. Salamat. Lheya Pat, shout out from Kirairo. Maybe we're not connected, Kirairo. I will go to your house later. I will show you. Maybe we are not connected. So, yeah. And tingnan ko din si Mylene. Baka naman hindi ko pa yan minahal. Diyos ko, nakakahiya. Baka hindi ko pa to kakonek si Mylene Lopez. Tapos, binigyan akong super chat, oh. Kaloka. Ayan. Pero pag team angkat na nagkaanuhan kami niyan, talagang nagbibigay ako ng totoong pagmamahal sa mga ka-team ko, sa mga ka-team ko talaga. Nagbibigay ako ng pagmamahal. Ayan. Kaya titingnan ko just to make sure lang. Ayan. Tingnan ko mamaya, madam, ha? Ayan. Lynn Borja Pablo, shout out from Kirairo. Ayan, Yunes Nature's Vlog, shout out from Kirairo. No lang din ako nakapunta host. Lahat ng team pag may harang, na support ko din sa super chat. O kaya nga talagang sinulat kita, madam. Kasi para sure na talagang connected tayo. Kasi nakakahiya naman. Binigyan mo ako ng super chat tapos hindi kita connected, 'di ba? Pero kung hindi kita connected, madam, talagang magme-message ako din sa iyo kung connect kita o hindi. Tapos mamahalin kita kung hindi man kita minahal pa. 'Di ba? Pero kung sakali man, madam, kasi first time mo rin naman dito, 'di ba? Ayan. Thank you, madam, sa super chat mo. Sis Lionel, sis, kunin mo si Mylene Lopez, sis. Nagbigay siya sa akin ng super chat. Ayan, sis. Hi sa'yo. HK ka din pala, sis, from Yunel's Nature's Vlog. Oo, sis. HK din siya, sis. Connect, sis. Kunin mo si Mylene Lopez, sis. Ayan, nagbigay siya sa akin ng super chat. Kirairo, shout out, Vlogs by Bad, shout out from Kirairo. Kirairo, hello, coming from Lynn Borja Pablo. Ayan, I'm still here listening from its Lynn's Vlogs USA. Ayan, Kirairo, hi to you from Yunel's Nature's Vlog. Yes, Lionel, HK ako. Saan ka sa Hong Kong? Oh, Hong Kong yan si Sis Lionel's Nature's Vlog. Baka naman pwede kayong magkita dyan pag wala ng problema. Mag-meet kayo in person, o, diba? Talagang ano, no? Ayan sis, magbingwitan na kayo dyan para magkita-kita naman kayo dyan. Ang social, buti pa kayo, pwede kayo magkita. Kami ni Sis Lionel, hindi.
Hi, Lionel from Perihos Perfect. Shout out daw sa'yo sis from Perihos Perfect. Ayan. Excuse me, guys. Sorry. Harang Pahos from Yunel's Nature's Vlog. Ayan. Mylene Lopez, shout out Sisi playing now from It's Lynn Vlogs USA. Team angkat yan sis, si Mylene Lopez. Oo nga daw sis. Thank you sis. Happy pinantawag mo yung mga team angkat sis. Maraming salamat. Kunti lang yan ho, sihi. Yan lang kaya ko. Nako, malaking bagay na yan sa akin. Thank you talaga. Super laking bagay na yan sa akin. Thank you sa pakulay. Ayan. Lynn, Borja, Pablo, now playing from Kirairo. Malor TV, hi from Mylene Lopez. Hi, Mylene from Perihos Perfect. Ayan, Vlogs by Bad, now playing Sir from Kirairo. My friend, Vlogs by Bad. Kirairo, he's playing now to your house. Ayan. Hi, how are you? Huh? What happened? I'm live. Yeah, I'm live. I'm live. Wait guys ha, yung baby ko nandito. I'm live, my love. Go to your papa. Sorry guys, yung anak ko. Oh, go ahead, go downstairs. Ayan, nandito yung anak ko. Sorry guys talaga. Hello sa lahat from Novi Kid. Ayan, Perihos Perfect. Hi to you from Yunel's Nature's Vlog. Mylene Lopez, hello from Malor TV. Di pa din tayo dikit host. Dikitan din kita mamaya konti din. Hihihi. Ayan, buti na. Oy, salamat ha. Talagang di pa talaga. Ayan. Mamaya kita dikitan, Mylene TV, sorry, Mylene Lopez ha. Kasi bawal akong magdikit ngayon habang nagla-live ako kasi mababawasan din ako ni Lolo. Mapapalo ako kaya bawal daw 'yon. Promise mamaya pupuntahan kita. Pagkatapos mga 15 minutes, pupuntahan kita. Pwede na ako magmahal nun. Ayan. Parehos perfect. Hello, Parehos perfect. Hello, shout out to you from Mylene Lopez. Harang pa from Yunel's Nature's Vlog. Ayan. Novi Kate, AMG Channel 25, Vlogs by Buzz, Lynn Borja Pablo, Batch 2, Dan from Kirairo. Shout out, Novi Kate, Host Perfect, Joanne Almonte, Marvin Pins, Malor TV, Batch 1, Dan from Kirairo. Jean Serna, hello host, thumbs up, Dan. Thank you. Jean Serna, guys. Kabibingwit ko lang to, si Jean Serna. Oh my God, Serna din ako. Yung single pa ako. Serna ang apelyido ko. Guys, connect guys. We have Jean Serna. If you are not connected to Jean Serna, go guys, connect. And then Dave's Poems and Songs. Hi, Lheya Pat. Hello, Dave's Poems and Song. Guys, we have Jean Serna, Dave's Poems and Song, Malor TV, Lynn Borja Pablo, Mylene Lopez in the building, guys. Go and connect. Asan na ako? Nawala na yung binasa ko. Welcome. Dave's Poems and Songs. Ayan. Novi Kate, gala. Maraming galamay dyan si Lheya Pat. Mahalin mo na. Ay, na-speechless ako dun. From Malor TV. Ayan, di pa ba kita kadikit na? Novi Kate? Parang nakadikit na kita eh. Ano ko nga mamaya. I-short ko nga mamaya. Hindi pa ba tayo kadikit, Novi Kate? Gala. Maraming galamay yan. Ayun. Ala. Baka maya ha ako. Buti naman anuhin nyo lang ako guys ha. Baka maya hindi mag-aano tayo dito. Hindi pala tayo magkadikit. Mahirap na. Ayoko naman yung nung hindi pala ako kadikit sa inyo. Nakakahiya naman. Ayan. Uy, 839 na pala siya. Sige, mamaya, Novi Kate, bibigyan kita ng 5. Ayan.
Shout out, Mylene Lopez, Kirairo, Dana po, from Lynn Borja Pablo, Jen Serna, hi sis, Siv kita, from Nels Nature's Vlog. Saan ka ba, host? From Mylene Lopez. Nandito ako sa Cleveland. Cleveland ako. Ayan. Uy guys, magpi-play ako sa inyong video ha, mamaya. Ayan. Shout out. Magbabasa muna ako. Magbabasa ako. Tapos talagang ipi-play ko kayong lahat tonight. Tatlo yung laptop ko, kaya ma-play ko kayo. Promise yan. Malor TV, hello po from Lynn Borja Pablo. Mylene Lopez, hear me sa liking. From Yunels Nature's Vlog. Mylene Lopez, nasa liking daw si Yunels Nature's Vlog. Ayan. Yunels Nature's Vlog, hello po from Lynn Borja Pablo. Okay, wampo ako sis. Wampuwa daw siya sis Lionel's Nature's Vlog. Her lang sis, BG from EMG Channel. Thank you kapatid. Lionel's Nature's Vlog. Shout out to you from Dave's Poems and Song. Dudu and Esther Vlog. Guys, we have Dudu and Esther Vlog, guys. Hello everyone. Welcome Dudu. Dudu and Esther Vlog. Welcome to my live stream, guys. If you have we have Dudu and Esther Vlog. If you are not connected, go and connect. Yan sabi niya, let's go daw everyone. Ayan. Mylene Lopez, dana po madam from Lynn Borja family. Lynn Borja Pablo. I'm so sorry, Lynn, ha? Sorry. Bakit nag-family ako? Shout out daw sa iyo, Madam Mylene Lopez. Ayan, tapos siya sa bahay mo. Gutom na daw sis, ha, from Lynn Borja Pablo, Ang cute ng tawa ng bata. Anak ko yun, 10 years old na. Lynn Borja Pablo. Ayan, let's go guys. From Dodo and Esther Sandali lang ha. Ayan, nalagyan ko na. Let's go daw everyone. Lynn Borja, hi sa'yo sis from Yunels Nature's Vlog. Yunels Nature's Vlog now playing from Kirairo. Yunels Nature's Vlog, unahan nakita sisi from Lynn Borja Pablo. Okay lang host from Mylene Lopez. Novicate, AMG Channel 25, Vlogs by Bud, Lynn Borja Pablo, Yunels Nature's Vlog. Batch 2. Ayan, shout out daw. Tapos na si Kirairo sa bahay ninyo. Kirairo, thank you my friend. I will visit you later from Yunels Nature's Vlog. Ayan, Irma Mendoza, big hug po from Irma Mendoza. Mabuti pupunta ka dito, Irma Mendoza. Sinearch ko yung pangalan mo, hindi ko makikita. Tapos talagang pinanap kita sa cellphone ko. Pero dito, minahal kita kanina. Nakita mo ba yung notification mo? Minahal kita kanina. Anong oras ba yun? Basta kaninang mga pagtanggap ko, nakita ko sa notification na nag-ano ka sa akin. Minahal din kita. Ayun, mahal kita kanina. Pero yung mga iba kong hindi kasi ang hirap mong hanapin. Pero nalaman ko, mag-search ako sa isa sa mga video mo para makita agad yung mo, para mamaya mabigyan na kita. Ayan. Promise yan mamaya, mabibigyan kita. Novicate, Perihos Perfect. Ayan, Joan Almonte, Marvin Pins, Malor TV, Batch 1. Shout out from Kirairo. Tapos na daw si Kirairo sa bahay nyo, guys. Lynn Borja Pablo, thank you. Thank you, sis. Puntahan kita after you from Yunels Nature's Vlog. Kirairo, we are friends. I do appreciate you, my friend, from Vlogs by Bad. Kirairo, Vlogs by Bad, he's done to your house already. Ayan. Mylene Lopez, Kina from Juan Almonte. Shout out sa lahat from Mylene Lopez. Go, guys. Ang ating super chatter na si Mylene Lopez. Go. Connect, guys. And balang araw, pag manmoni na rin kayo, sigurado pag maano kayo ni Mylene Lopez, baka naman mabahagian din kayo ng super chat niyan. Kaya wag nyo nang palampasin, guys. Napakabait naman ni Madam Mylene Lopez. Thank you, madam, ha? Ayan. Shout out sa lahat. Vlogs by Bad. Thank you.
Thank you, sir. You're so kind from Kirairo. Irma Mendoza, hi sa'yo. Unahan kita. Ayan, sis. Si Irma Mendoza, konti pa lang ang isda niyan, sis. Baka naman bigyan mo rin siya ng iyong isda. Baka naman madagdagan mo, sis. Kawawa yan. Bago lang din siya nag-umpisa, sis. Joan Almonte, hi from Mylene Lopez. Ayan. Oy, guys, meron tayong bago, guys. Kunin nyo to. Ayan. Vamos from Marcelo Andres. Welcome, welcome, Marcelo Andres to my LS. Thank you very much for coming to my LS. Welcome, welcome, Sis Lheya Harang, Sis Bisdak Mix Vlog. Wow, thank you, kapatid. Salamat sa pagdating. You're welcome, my friend, from Vlogs by Buzz. Ayan, tamsak na din po from Bisdak Mix Vlogs. Thank you, guys. Go, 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 go. Let's go down from Marcelo Andres. Guys, if you are not connected to Marcelo Andres, go and connect. Ano din yan, totoo yan, nagmahal sa akin si Marcelo Andres, guys. Baka naman, connect tayo kay Marcelo Andres. Ayan. BJ lang kita, sis, from Bisdak Mix Vlog. Thank you, kapatid. Thank you sa pagdating. Ayan. Salamat sa BG. Marcelo Andres, hi sa you from Yunel's Nature's Vlog. Shout out everyone. Dikit-dikit lang from Kirairo. Sus, akala ko na, ang, ang Diyos ko, magkamali sana ako ng basa. Lionel, go from Marcelo Andres, Bisdak Mix Vlog. Shout out sa iyo, kapatid, from Yunel's Nature's Vlog. Yo, from Hod Works Out, Busy B. Welcome, guys, nandito pa rin siya. Oh, si Hod Workouts, Busy B. Go, guys. Shout out everyone. Oo, maluot naakyat ko na malaki bahay niya. Na mahal ko na din harang ni host. Thank you very much from Nobi Kate. Marcelo Andres, okay, on the way to your house from Lionel's Nature's Vlog. Lovian Casal, KKK. Guys, we have Lovian Casal, guys. My God, marami ding tao dyan. Pag mag-iilis yan siya, marami, guys. Ayan. No, sorry, my friend. I don't know how to speak Portuguese. I'm so sorry. English, but a little. But I tried to speak English, my friend. I'm so sorry. Ayan. Hello sa lahat, mga kapatid. Hello everyone from Bisdak Mix Vlogs. I will be back in a moment from Vlogs by. But thank you, my friend. Thank you. Let's go everyone. Let's go together from Food Workouts Busy B. Let's go connect, guys. Salamat ho sa bigay mong banana. Pwede na yan maghapon. Walang ano man. Thank you din sa pagdating sa aking bahay. Do you speak Portuguese from Lovian Casal? No, my friend. I'm so sorry. Hi everyone, what's up? Hi host, just stop by to support family from Tatlitalis Dishes. Thank you for coming to my LS. Guys, we have Tatlitalis Dishes, guys. And Lovian Casal, Novi Kate, Hard Workouts, Busy B, Bisdak Mix Vlog, Marcelo Andres. Go, guys. Connect. Thank you very much for coming to my LS. Sa gagala sa bahay ko po, sa bago lang magmarka, mga kapatid. Salamat, maya ako magbayad. Salamat. Lovian, shout out from Marcelo Andres, Yunel's Nature's Vlogs. Dan na po from Jean Serna. Marcelo Andres, shout out from Kirairo. Wow, my God, thank you very much. Hod Works Out Busy before the... Oh my God, thank you. Hello, host, much love. My God, thank you very much. Thank you, guys. Guys, we have Hood Works Out BCV. He gave me a super chat. Oh my God. Thank you very much, my friend. Guys, go. Connect to Hood Works Out BCV. Baka maya, pag kayo naman ang mamonetize, ayan, mabigyan din kayo ng super chat niyan. Sis Yunel's Nature's Vlog, konektado mo na ba si Hood Works Out BCV? Guys, go and grab Hood Workout BCV, guys. Connect, guys. Ayan, connect nyo, nagbigay siya ng super chat nyo naman. Baka naman balang araw, pag kayo ang mamonetize, mabibigyan din kayo ng super chat ni Hood Works Out BCB, guys. Go, guys. Connect.
Hood workout busy bee, shout out from Kirairo. Ayan guys, kunin nyo guys yung mga ano, yung nag-super chat sa atin, si Mylene kanina, si Mylene Lopez, nagbigay din yun sa akin ng super chat. Ito naman si Hood workouts busy bee, nagbigay din siya sa akin. Wag nyo nang patumpik-tumpik pa, kunin na rin yun yan. Baka maya pag kayo makaano yan, pagpunta sa ilis nyo yan, mabigyan din kayo ng pa super chat guys. Go go guys, connect guys. Kura from Marcelo Andres. Thank you, my friend. Hot works out, busy bee. Thank you so much. Lovian Casal, shout out from Kirairo. Irma Mendoza, shout out from Kirairo. Harang ulit sis from Juan Almonte. Thank you sis. Marcelo Andres shout out from Kirairo. Let's go everyone from Marcelo Andres. Let's go connect guys. Yunels Nature's Vlog. Dan na po. Nayakap na kita from Imra Mendoza. Yunels Nature's Vlog. Dan Sisi from Linvor Pablo. Tatlita Liz Dishes. Shout out from Kirairo. Ayan. Hello, Kirairo from Hood Workouts BZB. Go, guys. Connect to our super chatters, guys. Connect. Huwag nyo nang patumpik-tumpik pa. Ayan. Imra Mendoza, shout out from Kirairo. Kiray with heart from Marcelo Andres. Shout out to Hard Works Out BZB. I'm coming from Linborja, Pablo. Ayan. Go guys, connect. Hold workout busy bee. Nice to see you back here, my friend. From Kirairo, ayan, nagmahala na tayo from Nobikit. Arlene Verdida. Wow, malaking bahay dito si Arlene Verdida. Guys, go and connect. Thank you Arlene Verdida. Kababayan, salamat sa pagdating sa aking LS. Hello host, kumusta ka po? Okay lang ako Arlene Verdida. Kumusta ka rin po? Ayan. Lynn Borja Pablo Mitsu. Hello. Shout out from Hod Workouts BZB. EMG Channel 25. Yan. Napangiti with heart in his eyes. New here po sa live mo. Oo, pero madalas tayo nakikita doon kay Helbay. Helbay ba yun? Helbay. Doon sa nagla-live. Lagi ka doon. Hello everyone. Shout out everyone from Arlene Verdida. Let's go guys, go and connect guys. Ayan, Marcelo Andres now playing from Kirairo. Thanks Kirairo from Hood Works Out BZB. Dan thumbs up po from Arlene Verdida. Thank you kababayan. Len Borja Pablo, dan na po from Malor TV. Hello Arlene from Vlogs by Bad. Ayan guys, if you are not connected to my friend, go and grab vlog by Buds guys. Yan, Arlene Verdida, shout out from Kirairo. Mylene Lopez, unahan ni kita from Jinserna. Go guys, ang super chatter natin si Mylene Lopez and si Hod Workouts Busy Big. Guys, baka naman, kunin nyo yan guys. Huwag nyo na yung sayangin pa, baka balang araw pag mamonetize na kayo, baka bigyan din kayo ng mga super chat ng mga yan. Super ang bayad nila guys. Super na-appreciate ko talaga. Ayan. Go guys, connect. Hello Arlene from Vlogs by Bad. Ayan, Len Borja Pablo, Dana po from Malor TV. Ayan, Arlene Verbida, shout out from Kirairo. Mylene Lopez, inunahan na kita. Harang ulit ga, 2 minutes from Linus Nature's Vlog. Thank you sis. Salamat sis. Hindi mo pa ako narinig pero mamaya sabihin ko sa'yo. Kirairo, hello from Arlene Verbida. Arlene Verdida, unahan na kita from Jinserna. Arlene Verdida now playing from Kirairo. Hello Vlogs by Bad from Arlene Verdida. Lovian Casal, hello from Mylene Lopez. Go guys, connect from Mylene Lopez guys. If you are not connected to Mylene Lopez, go and connect guys. Hello, Jen Serna from Arlene Verdida. Marcelo Andres Danman from Kirairo. Hod Workouts, hello. Mylene Lopez, shout out from Mylene Lopez. Hod Works Out, hello daw. Marcelo Andres, done to you, my friend. Thank you very much. Sis Nature's Vlog, hindi mo pa rin ako narinig. Arlene Verdida, done from Kirairo. Salamat from Mylene Lopez. Hod Workout Busy B, done dear from Lynn Borja Pablo. Ayan.
Hi, Arlene from Mylene Lopez. Hello, everyone. Blessings and anointed. Guys, we have blessings and anointed in the building. If you are not connected to blessings and anointed, go, go, go and grab her, guys. Show some love, guys. Hello, hello, hello. Shout out, shout out. Jean Serna, hello from Mylene Lopez. Thank you, Kirairo. From Arlene Verdida. Blessing and anointed. Hello po. Unahan po kita from Lynn Borja Pablo. Yan. Novikate, Gala, dami ng saging from Malor TV. Jinser na now playing from Kirairo Vlogs by Bad. Hello from Mylene Lopez, my friend. Mylene Lopez, hello, hello. Shout out to you, my friend Vlogs by Bad. Mylene, blessings and anointed. She show you love already. Mylene Lopez, hello, hello from Arlene Verdida. Nakikinig lang me from Islin Vlogs USA. Thank you, sis. Salamat, salamat. Yunil with two hearts, meaning, sis, Dana sa'yo si Marcelo Andres. Kirairo, nahag na kita from Irma Mendoza. Lynn, Heart from Blazings Anointed. Foodie Hikers. Guys, we have Foodie Hikers. Sorry, excuse me, guys. Hello, host. Hello, foodie hikers. Welcome to my live stream. Thank you very much for the thumbs up. Shout out everyone from foodie hikers. Guys, welcome, foodie hikers. Guys, if you are not connected, go, and let's connect, guys. It's Lynn, Heart from Blessings Anointed. Blessings Anointed. Hello from Arlene Verdida. Kirairo. Show you love already from Marcelo Andres. Shout out, foodie. Show you heart already from Blessings Anointed. Arlene, we are friends. We are friends from Vlogs by Buds. Ayan. Smile from my sis Lionel's Nature's Vlog. Arlene, old friend, please return from Blessings Anointed. Ayan. Blessings Anointed done to you from Lynn Borja Pablo. Lionel's Nature's Vlog. Show you love already from Blessings Anointed. Lionel's Nature's Vlog. Hello from Arlene Verdida. Foodie Hikers lang nga. Shout out sa'yo. From Lionel's Nature's Vlog. Vlogs by Bad. Hello dear from Lynn Borja Pablo. Please guys, show me love from Blessings Anointed. Guys, Blessings Anointed. She said, please show some love to Blessings Anointed, guys. Jean Serna Dan from Kirairo. Blessings Anointed, sure, from Arlene Verdida. Blessings Anointed, now playing from Kirairo. Arlene Verdida, hello to you. From Lionel's Nature's Vlog. Lionel's Nature's Vlog, dikit na po Sisi from Lynn Borja Pablo. Yan, harang again from Nobikit. Thank you, sis. Salamat sa paharang. Blessings Anointed. I will fill up the 8 ones from Kirairo. Shout out, let's connect, guys. I love to meet new friends and new faces from It's Lynn Vlogs USA. Ayan, Kiray, old friend from Blessings Anointed. Marcelo Andres, thank you. Mwah! With heart from Nature's Vlog. Hello, Lane from Vlogs by Buds. Kiray Ro, okay na sa battery mo from Novikate. Ayan. Lynn Borja Pablo, hello. Shout out from Juan Almonte. Lynn Borja, thank you, Sisi. On the Winaga from Lionel's Nature's Vlog. Lionel's Nature's Vlog, shout out from Arlene Verdida. It's Lynn. I show you love from Blessings Anointed. Novikate, hello, shout out from Arlene Verdida. Connect, guys. Novikate, gala yung ninja yun na pang dikit yung wag na si Novikate. From Malor TV. Thank you, sis. Thank you. It's Lynn Vlogs USA. Thank you from Arlene Verdida. Malor, shout out. Show you love from Blessing Anointed. Guys, harang po host from Lasvid 04. Thank you kapatid sa pagdating. Ayos lang po host. Opo, lagi ako doon. Fiancé ko po kasi yun siya. Talaga? Oh my God. Allah, really? Fiancé mo yun? Kaya pala nandun ka lagi? I can't believe it. Oh my God. Pag sure, oy. Nabisaya ko agad. Really? Oh my God. Like, di ba?
Talaga? Kaya pala lagi ka doon. So, kaya pala na super supportive ka. Kaya gano'n. Hindi na ako nakapangisda. Bihira na lang kasi ako mangisda, kababayan. Ayan. Sige, pupunta ako ulit doon para lagi tayong makikita doon. Fiancé mo pala yun siya. Wow, congrats! Ang bait nun. Ang swerte mo ha, mabait yun. Oh my God, ang laki. Ayan. Lansvid04, hello, shout out from Arlen Verdida. Shout out po Ate Lionel, musta po from Lansvid04. Mylene Lopez, yakap na kita, iwan ka na rin po baka sa house ko, ha? From Irma Mendoza, ayan. Arlene, hello po. Pauna po, hihi. Busy po sa work. Balik po ako mamayang gabi po. Salamat from Lansbid04. Lansbid04, I show you love already from Blazings Anointed. Hello, sis. Oh, thank you, sis Wina Flor. Thank you, sis. Guys, we have Wina Flor in the building. If you are not connected to Wina Flor, go and connect. Show some love, guys. Hello, everyone from Wina Flor. USA din yan si Wina Flor, guys. If you are not connected, go, guys. Arlene Verdida, Marcelo Andres, Mylene Lopez, Jen Serna, Blessings Anointed, Batch 3, done. From Kirairo, ayan. Wina Floor, show you love already from Blessings Anointed. Kirairo, done na po from Jean Serna. Hello, Lance with 04 from Wina Floor. Shout out. Here lang host, luto breakfast, late nagising eh. Past 9 na from Mylene Lopez. Wow, okay, sige, madam. Thank you very much talaga. Go lang po, madam. Maraming salamat sa pagdating at sa pa-super chat nyo po. Guys, baka naman hindi nyo pa po kakonek si Mylene Lopez. Siya po ang nagbigay sa akin ng super chat. And oh my God, Malor TV, nagbigay din siya sa akin ng super chat. Thank you very much. Sis, sa pa-super chat. Thank you, guys. Ayan. Salamat guys. Baka naman hindi nyo pa konektado si Malor TV, si Mylene Lopez, super chat natin yan. Si Hard Workouts Busy Bee. Baka naman hindi nyo pa nakuha. Kunin nyo na guys. Baka balang araw pag mamonetize na rin kayo o baka yung hindi pa na ito na-monetize, baka bigyan din kayo ng super chat katulad ng pagbigay nila ng super chat sa akin. Thank you talaga. Maraming salamat sa inyo guys. Malor TVC, salamat. Mylene Lopez, Hard Workout Busy Bee, thank you sa super chat. Irma Mendoza na playing po from Kirairo. Blessings Anointed, you're 7 away from 1K. Hala, no. Hala, 7K na lang, ano na lang, konti na lang si Blessing Anointed. Hala, wait lang guys ha. Ang bagal kasi ng ano ko dito eh. Hindi ko siya makita. Ayan. Thank you sa pa-super chat. Jean Serna, shout out from Wina Flor. Go guys. Connect Wina Flor. Hindi mo pa po ako nakikita. Salamat po na unahan na po kita from Lansbid 04. Malor TV, hello, shout out from Arlene Verdida. Arlene, thanks from Blessing Anointed. Wina Flor, hello, shout out from Arlene Verdida. Bakit hindi ko agad makita si ano? Layo ko na kasi eh. Si Blessings Anointed. Guys, Blessings Anointed, konti na lang daw ang kulang niya. Ayan. Konti na lang ang kulang ni ano. Tingnan natin. Let's go. Pag-graduatein natin si Blessings Anointed, guys. Baka pwede. Blessings Anointed, guys. Connect, guys. Malapit na daw siya. Nasaan na ba ako? Ayan. Thank you very much sa mga super chatters natin, ha? Maraming salamat. Ayan, guys. Blessings Anointed. Let's go, connect. Malapit na siya, guys. Ayan. Kunti na lang si Blessings Anointed, guys. Ayan. 5 na lang ang kulang niya. 5 na lang. Ala. 5 na lang kulang niya, guys. Puntahan natin, guys.
Konti na lang, ayan na siya, konti na lang. Konti na lang ang kulang niya. Malapit na siya mag-graduate, guys. Ayan. Ito, tapos na. Ito. Konti na lang, kailangan na lang niya ng 3. Ayan, magbabasa na ako. Don't worry, blessings anointed. I will give you two. Ayan. Shout out, Wina Floor from Arlene Verdida. Wina Floor, I show you love from Blessings Anointed. Hello, sweetie. Good to see you here from Vlogs by Bad. Thank you, my friend. Excuse me. Kirairo, Dana, visit ak sa house mo. Iwan ka rin baka sa house ko from Irma Mendoza. Ayan. Irma Mendoza, Dana po from Kirairo. Irma Mendoza, hello from Wina Floor. Vlogs, show you love from Blazings Anointed. Wina Floor, please return my love. Guys, go and connect from Blazings and Anointed, guys. Ayan, ilan na ba siya? Ayan, 1K na siya. Congratulations, my friend. You're 1,000 now. Baka no, bigyan pa yan ng ano, baka dagdagan pa yan. Baka may aalis pa yan siya mamaya. Galan, shout out sa you, God. Thanks from Yunel's Nature's Vlog. Ayan, The Rich Adventures are hello from Arlene Verdida. Ay, shout out from Iran, The Rich Adventure. Welcome to my LS. Ayan. Shout out everyone from Ian The Rich Adventures, Juan Almonte, Wina Floor, love na kita. Shout out from Juan Almonte. Lynn Borja, Pablo, we are friends from Vlogs by Baz. Harang ulit ga from Yunel's Nature's Vlog. Thank you, sis. Ayan, Wina Floor, return my love from Blessings Anointed. Ayan. Iyan. Shout out from Arlene Verdida, Blessings Anointed. Hi from Mylene Lopez. Ayan. Arlene Verdida, hello sis from Yunel's Nature's Vlog. Hello Vlog by Buds. How are you, buddy? From Wina Floor, Vlogs by Buds. Mylene, please return my love from Blessings Anointed. Congratulations, my friend. You're 1,000 now. Lynn Borja, done to you from Yunel's Nature's Vlog. Wina Floor, done na po from Jean Sir now. Wina Floor. Hi from Mylene Lopez. Good, thank you so much, sweetie, from Vlogs by Bad. Ayan, napangiti si Arlene Verdida. Thank you ho sa super shoutout sa akin. Maraming salamat din, Mylene Lopez, sa pagdating at sa super chat din. Thank you. Thank you so much. Vlogs by Bad, please return my love from Blessings Anointed. Ayan. Arlene Verdida, hi from Malor TV. Salamat po, host from Arlene Verdida. Walang anuman. Thank you din, Arlene Verdida. Wow, napasmal si Wina Floor. Sis, thank you, sis, sa pagdating. Wina Floor, hi, Dan. Visit your house from Mendoza. Shout out, everyone. We have Imra Mendoza in the building. Blessing Anointed, host by from Blessing Anointed. Bye-bye. Thank you very much for coming to my Alice Blessings Anointed. Ayan. Vlogs by Bad, done to you from Ayan the Rich Adventure. Ayan, how are you doing, sweetie? From Vlogs by Bad. Yan, I'm good. I'm good. Imra Mendoza, hello. From Arlen Verdida, shout out. Still here from It's Lynn Vlogs USA. Thank you, sis. Sis, out mo na ako. Mamalingki na. Thank you, host from Jean Serna. Thank you, Jean Serna. Bibigyan din kita mamaya. Dagdagan ko din yung isda mo. Ayan. Si Jean Serna, si Irma Mendoza. Ayan. Nakasulat dito, dagdagan ko yung mga isda nyo mamaya, guys, ha? Pero nakahiwalay naman dito yung mga playlist ko at saka yung play-all ko. Sis Wina Floor, i-playlist kita, Wina Floor. Ayan. Sa play-all si Joan Almonte, hindi yan mawawala. Thank you very much, guys. Sige lang, sis Jean Serna. Ayan. Thank you. Doing great. Blacks by Bad from Wina Floor. Blessings Anointed. Can you see the QRS in the comments? All me sister from Kirairo. Ayan. Arlene Verdida, hello. Dan na
po, visit mo din house. Oy, social si Arlen Verdida ha. Foreigner kaya ang kanyang fiancé. Go, go, go guys. Connect, connect. From Arlen Verdida. Legit po siya. Ayan. Irma Mendoza, hello from Mylene Lopez. Ayan, blessings anointed on the way from Lunel's Nature's Vlog. Irma, bisitahin ko bahay mo. Hello ate from Marvin Pins. Ayan. Dito pa from Nobikit. Thank you sis. Salamat, salamat talaga. Sure sis, maya bibinapon lang po gamit ko from Irma Mendoza to Irma Mendoza from Arlene Verdida. Yan, Marvin Payne. Shout out, hello to you from Arlene Verdida. Blessings anointed, I will give you for love from Yunus Nature's Vlog. Umalis na siya sis, nagbabay na siya. So glad to hear that sweetie from Vlogs by Buds. Ayan, Arlene Verdida, dan po from Ian the Rich Adventure. Hi, Ate Arlene. Yakap to yakap from Marvin Pins. Ayan. Thank you, Ian the Rich Adventure. Maya behalf from Arlene Verdida. Irma Mendoza, save kita from Yunus Nature's Vlog. It's Lynn Vlog, USA. Dan visit, hug me back from Irma Mendoza. Hahaha, may social distancing ngayon, bebe. From Marvin Pins, una ka na, bebe ha. From Arlene Verdida. Ayan. Vlogs by Bad, hello from Juan Almonte. Tamzak Harang from Bitter Omayos ka. Thank you sa harang. Thank you, Wena Flor. Smile. Thank you, sis. Hahaha. Nag-iwan na ako ng bakas sa bikes mo. Ate Arlene Verdida from Marvin Pains. Hello, Juan. Pagod to see you. Hello, Joanne. Good to see you from Vlogs by Bad. Ala, naduling na ako. Grad na si Blessing, isa pa lang na topic ko. Oo, graduate na siya. Tapos umalis na siya. Nagbabay na siya. Pero at least nag-graduate na siya. O, diba? I'm happy for her. O, Ate Irma Dan from Marvin Pins. Bye, everyone. Thanks, Ma'am Lheya. My God, Lheya na lang. Wala yung ma'am. Okay yan. Okay yan. Walang ma'am. Irma Mendoza. Sige ta, salamat po. Haha, salamat po. Marvin Pins from Arlene Verdida. Ingat po, Irma Mendoza from Arlene Verdida. Thank you, sis. Walang ano man, sis, from Wina Flor. Irma Mendoza, unahan kita, sis, from Yunus Nature's Vlog. Marvin Pins, dan na po from Irma Mendoza. Ate Wina Flor, shout out, unahan na Kuna ha, from Marvin Pins. Ayan, still here from Islin Vlog USA. Thank you guys. Shout out everyone from Kirairo. Ayan. Shout out naman tayo dito kay Arlen Verdida, Marcelo Andres. Parang hindi ko na nakita si Marcelo Andres, kay Rairo. Mylene Lopez, Jean Serna, Blessings Anointed, Batch 3. Shout out everyone from Kirairo. Shout out, let's connect guys. I love to meet new friends and new faces from It's Lynn Vlogs USA. Novi Katie, MJ Channel 25 Vlogs by Badlin, Borja Pablo, Lionel's Nature's Vlog, Batch 2, Dan. Novi Kate, Perihos Perfect, Joan Almonte, Marvin Pins, Malor TV, Batch 1, from Kirairo. Everyone have a good night or day wherever you may be. So, I'm so tired. Love you all. Good night, my friends. Sweet dreams. Vlog by Bads. Bad, sorry. Vlogs by Bads. Bye-bye, my friend. Thank you very much for your support. Kirairo, shout out from Arlen Verdida. Sa mga hindi ko pa nadikitan, say hi lang po from Kirairo. Good night, Vlogs by Buds from Arlen Verdida. That from Winna Floor. Good night, Arlene from Vlogs by Bad. Good night, Vlogs by Bad from Winna Floor. Bitter umakyat ka sa shout out, Kirairo. Ayan. Shout out, better umakyat ka from Kirairo. Wina Floor, shout out from Kirairo. Smile from Bitter Umayos ka. Dito lang, who's from Mylene Lopez? Thank you, ka-team. Thank you, Mylene Lopez. Salamat. Shout out, Ayan the Rich Adventure. Shout out to you from Kirairo. Kirairo, hello from Wina Floor. Bitter Umayos ka, hi from Mylene Lopez. Wina Floor, now playing Sisi from Kirairo. Bitter Umayos ka siya. Hello to you from Arlene Verdida. Bisaya lang guys, sorry.
Bitter Mayuska now playing from Kirairo. Ayan, Mylene Lopez, hello to you. Hello, hello from Arlene Verdida. Nils Nature's Vlog, Dana po from Irma Mendoza. Foodie Hikers, that. Shout out, guys. We have Foodie Hikers. Go, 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 connect. Juan Almonte, thank you, sis. Foodie Hikers, ayan, harang ulit, sis. Smile from AMG Channel 25. Anong nangyari? Bakit nawala yung ano mo, kapatid, na wala ka ng blue? Bigyan din kita ng blue, Arlen Verdida. Kasi sino pa ba yung hindi ko nabigyan ng blue? Ayan. Sino pa bang hindi? Ayan. Ayan. Thank you for the hikers. Hello from Arlen Verdida. Shout out for the hikers. Shout out from Kirairo. Thank you guys. Maraming salamat. EMG Channel 25. Hello to you. Hello from Arlen Verdida. Proud Bisaya here host. Ako din. So proud talaga din. Bisayang dako ini. Ayan. Ayan, that win a floor. Thank you so much guys. Arlen Verdida, thank you very much. Maraming salamat po sa lahat ng dumating sa aking live stream. And pasensya na at mag-a-out na ako. Thank you very much guys. Maraming salamat sa nag-super chat sa akin, Mylene. Thank you po, Madam Mylene Lopez. Thank you so much. Oh my God. Super duper na talagang na-shock din talaga ako na hindi ko in-expect guys na magkaroon ako ng super chat tonight. Talagang super duper thank you talaga guys. Tapos si Malor TV, katim ko yan sila guys. Nagbigay sa akin ng super chat. Si Hod Workout Busy B, talagang super duper to na appreciate ko, na shock talaga ako. Hindi ko in-expect. Super duper talaga. Salamat sa inyong lahat, guys. Maraming salamat sa pagdating. Hindi ko na kayo isa-isahin. Ang dami nyo po. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. Sis, dumating kayo. Wina Flor, Joan Almonte, Sis Lionel, Arlen Verdida, maraming salamat. Malor TV, Mylene Lopez, thank you very much. Thank you very much. Irma Mendoza, maraming salamat. Sa ka-apelyedo ko nung dalaga pa ako, si Jean Serna. Thank you. Guys, ang dami nyo. Hindi ko na isa-isahin, ha? Parang hiningal din ako. Irma Mendoza, salamat. Arlen Verdida, hello din sa'yo sis. Shout out from AMG Channel 25. Thank you sis from Wina Floor. Thank you sis. I-playlist kita mamaya. I-playlist din kita, Arlen. Playlist din si Arlen Verdida. Ayan, thank you. Thank you so much guys. At magpi-play din ako si Mylene. Ang aking babalikan mamaya kasi hindi ko pa na-connect. Si Marvin, hindi ko rin siya na-connect pa si Marvin. Marvin Pins. Ayan. Hindi ko pa yan siya na-connect, kaya magkukonek ako mamaya sa mga hindi ko pa na-connect. Maraming salamat dahil pumunta kayo dito, kahit hindi ko pa kayo kadikit. Thank you guys. Wina Floor, Bitter Umayos ka. Ayan, The Rich Adventure. Foodie Hikers Batch 4, Dan from Kirairo. Ayan. Salamat po sa pa-jacket. Ingat po kayo dyan. Maraming salamat din po, Arlen Verdida. Thank you sa pagdating sa aking LA. Salamat po, host. Walang anuman. Thank you. Wina Floor, shout out from Kirairo. Bye, sis. Thank you, sis. Maraming salamat. Dad from Foodie Hiker, salamat po sa lahat. Ingat tayong lahat. From Arlen Verdida, thank you guys. Salamat sa inyo. Maraming salamat sa inyong lahat. Wina Floor, Peter Umayos ka. Ayan, The Rich Adventure Foodie Hikers Batch 4. Shout out from Kirairo. Arlen Verdida, Marcelo Andres, Mylene Lopez, Jane Serna, Blessings Anointed Batch 3. Thank you sis from Wina Floor. Thank you din sis sa pagdating. Salamat po host. Bumalik ba ako?
Ayan, Novi K, TMG Channel 25, Vlogs by Buds, Lynn Borja Pablo, Lunos Nature's Vlog, Batch 2, Dan from Kirairo, Novi K, Perihos Perfect, Joan Almonte, Marvin Pins, Malor TV, Batch 1, Dan. Salamat po Kirairo. Sis, exit namin, salamat. Malor TV, thank you. Malor TV, sis, thank you. Mag-out na rin ako. Thank you very much sa super chat. Salamat talaga, guys. Mylene Lopez, thank you. Food Workouts Busy Bee, thank you very much po sa inyong pa-super chat sa akin, guys. Salamat. Foodie Hikers, I'm going to out now. Take your time, ate. Maghihintay ako from Marvin Pins. Oo, talaga, basta 15 minutes, asahan mo, magbabalik ako. Ayan. Salamat, host from Foodie Hikers. Walang anuman. Salamat din. God bless po. Thank you. God bless din po sa'yo. Foodie Hikers, puntahan ko din bahay mo ha, from Marvin Pins. Ayan. Thank you, Win of Lord. Thank you, sis. Uncle Bukil Vlog. Hi, host, shout out. Uy, guys, humabol. May humabol, guys. Si Uncle Bukil Vlogs. Baka naman, hindi nyo pa kadikit si Uncle Bukil Vlogs, guys. Go, and connect, guys. Ayan. Connect, guys. Baka naman di nyo pa kadikit. Oh, bago lang siya, guys. Bago lang si Uncle Bukil Vlog. Ayan. Ayan. Uy, social siya. Malaki na rin bahay niya. Ayan. I'm so sorry, Uncle Bukil Vlogs. I have to go na. Aalis na ako. Napagod na ako kakangawa-ngawa. I'm so sorry. Irma Mendoza, Danga. From Lunos Nature's Vlog. Uncle Bukil Vlog, shout out from Kirairo. Ayan, si Kirairo, ang dami niya na Oo, ang sipag niya mangisda. Ayan. Babalik ako mamaya tong aking iisa-isahin ko yung mga panoorin ko yung mga nandito sa ang pumunta sa akin at i-play all ko yung mga hindi pa namuni, yung mga namuni ipi-playlist ko. Maraming salamat, guys. Thank you very much for coming to my LS. I'm so sorry, Uncle Bokil Vlog. I have to go now. Pero sige, shout out ka pa dyan. I-shoutout mo na sila. Guys. Meron tayo si Uncle Bokil Vlogs. Go, guys. Connect na, guys. Napagod na ako, kakangawa. Ayan, puntahan nyo naman, guys, si Uncle Bokil Vlogs, guys. Go, guys. Connect. Thank you so much, host, sa panood na play kita kahapon, host. Inisa-isa ko po. Wow, thank you, kapatid. Salamat. Magpi-play all ako sa mga video ninyo, kapatid. Maraming salamat. Napagod ako. Okay, host. Hehehe, from Uncle Bokil Vlogs. No problem, host. Shout out, Kirero. Shout out from Uncle Bokil Vlogs. Lunos Nature's Vlog. Kumusta ka man, langga? Hihihi, from Uncle Bokil Vlogs. Ayan. Okay, host. I-play all mo. Malapit na ako. I-play all kita, sure. Titingnan ko din to mamaya yung aking kasi lahat ng mga nagpunta sa akin, ipi-play ko siya. I-play all kita. Sige. Bye, host. Thank you, Uncle Vocal Vlog, sa pag-antindi. Thank you, at naiintindihan mo ako. Napagod ako, guys. Thank you. Baka bukas medyo maano na yung boses ko. Thank you very much, guys, for coming to my LS. Uncle Vocal Vlog, Dan Boss from Kirairo. Thank you, host, at sa lahat from AMG Channel. Uncle Vocal Vlog, salamat, host. Hehehe. Ayan, walang man. Akala ko po, host, nagbabay ka na. Pagtingin ko, dito ka pa. Ayan, nagbabay na ako. Thank you, everyone. Hindi ko na kayo isa-isahin. Ayan, maraming salamat sa pagdating sa aking bahay. See you next time, everyone. I love you all. Ingat po ang lahat. Bye-bye. Bye-bye.